order this vlog guys, mag-re-repair tayo ng ceiling fan. So, hindi na lang sa akin. Hindi ko na isasaksak kasi sabi na ng customer na matay daw. Check lang natin to sa mga ganitong electric fan guys. Disposable to. Kasi madaling masunog ang winding nito. Kung hindi naman siya disposable, minsan nito lang yung wire. Pero gamit pa rin tayo ng tester. So, check natin guys kung anong problema nito. Let's go! So, yan guys. So, check natin yung resistance ng ano na to, ng ceiling fan na to, kung good. So, nakaano tayo sa ating tester. Dalawang tester ang ginamit natin. Para baka mamaya sumabla yung isa. So, nakabaser tayo. So, dito, makikita natin, wala siyang palo. Ibig sabihin, baka may puto lang na wire. Sa kabila din, nakaano tayo. Nakabaser din tayo. Yan, wala siyang palo. Ayan yung palo. So, tara. Subaybayin natin yung wire nito kung saan ang sira mula dito sa switch. Subaybayin natin papunta dito. So tara, let's go. Check muna natin yung switch guys kung may buzzer siya. Tara. Yan, may nakaano yung buzzer yung ano natin. So pumunta dito sa switch. So meron, good. Itong dalawa. Tignan natin kung may palo to. Trouble tayo, troubleshoot. On. Okay yung switch guys, so walang problema dito yung switch. So dito tayo, pupunta tayo dito. Kunin natin yung linya dito, pupunta dito sa ano. Kung may ano siya, dugtong, baka may putol. Kasi manipis lang yung wire nito guys, so manipis lang, so buksan na natin tong loob nito. Punta dito, let's go. So yun guys, so bubuksan natin. So dito lang tayo guys, so huwag na natin tanggalin yung LCD, dito lang tayo. At titingnan natin yung cover nito. Kasi i-check natin yung linya ng kanyang cord. Baka mamaya wire lang ang sira. So, pag alam kong ganito, motor na to eh. So, biglang tumigil, sunog na yan. So, tingnan pa rin natin. So, una mag-check muna tayo sa cord muna tayo. Pupunta dito sa motor niya. Kung buo pa yung cord niya kasi no power eh. Ayan. Buksan natin tatlong tornilyo. Ayan. Natanggal. Yun, natanggal na. So, after natanggal guys, kuha tayo ng ano, Philip flat screw. So, nakaano siya guys. So, dito lang guys. Tuklatin na natin to. So, buksan muna ito guys. Let's go. So, yun guys. So, kailangan pa lang tanggalin ang ilisi kasi may tornilyo pa pala siya dito. Sa ano, kaya pala ay magbukas. So, ito, buksan natin. Tanggalin natin tornilyo na to. Kaya pala ay niyang mag ano, mabukas kasi ang tornilyo niya nandito sa loob ng ilisi. Ayan. So, kailangan tanggalin yung ilisi niya. Para mabuksan natin, makita natin yung wire doon sa loob. Sana hindi sunog yung motor. Pag sunog ang motor nito, wala na to. Check pa rin natin yung cord kasi ang karamihan mga ganito tumitigil, cord lang eh. Ang nipis kasi ng wire nito. Ang nipis po guys. So ito, buksan natin to. Para makita natin loob. So hiwalay lang natin para hindi tayo malito sa tornilyo mamaya. Yan. Oop. Hindi ko matumba yung aking tripod. Yan. So nabuksan na guys. Angat na natin to. Yan. So ito guys, meron siya ditong ito, meron siyang wire dito. So angat lang natin to. Tester natin to papunta dito sa kanyang cord. Yan. So, tester natin. Kuha muna tayong tester. Ayan. So, tumba. Kita nyo ba? Ayan. Itong cord mula dito sa line 1, pupunta natin dyan sa line 2. Ay, mali pala. Line 1, pupunta dito, line 2. Tingnan natin kung may buzzer siya bago tayo mag-proceed sa motor. Kasi baka mamaya wire lang ang sira nito. So, ayan. Tester natin. So, naka-buzzer tayo. So, check muna natin.
ang nag-buzzer. Ayan, so lagay natin dito guys. So meron siyang buzzer, sa kabila naman tayo. Yun, meron din. Good ang kanyang wire. So dito tayo sa winding. Sa winding tayo mag-check. Noon, wala na guys, may putol. So need natin buksan yung motor para makita natin kung anong putol sa loob. Motor ang problema guys. So bubuksan natin to para makita natin yung motor. Let's go! Ayan guys, so natanggal natin yung tornilyo sa kabila. Ito, dabila, kabilaan to dito. Isang tornilyo. Dito, isang dalawa, pangalawang tornilyo. Ito po yung guys, para mahatak natin to. Kasi nakalock po yan. So ito guys, pag tinanggal natin to, may lock po yan. So hanapin natin yung lock. Ayun. So tingnan natin kung anong problema ng motor na to. Kasi parang may putol. Malalaman natin kung sunog talaga. Pero ang alam kong mga gayto guys, sunog to. Ayan. So check tayo dito. Nakalock to guys. So kuha tayo ng panundot. So bubuksan ko lang guys, mahirap eh pag naka-video. Bumuksan, tanggalin ko na itong lock niya dito para mahugot natin. Ayan guys, so di po natin mabubuksan to pagka di natin tinanggal itong lock na to. So dun, dito po ito nakalagay yan. So tinanggal ko lang siya para mabuksan natin yung motor. Para mabuksan natin to. Ayan, para may labas. Wala na guys, sunog na. Ayan. Sunog ang motor. Ayan, kitang kita. Sunog ang motor. Picture natin kasi natin sa may-ari. Pero bubuksan pa rin natin para makita nyo na sila talaga. So buksan ko lang to guys. So ayan, apat na tornilyo. Papakita natin na sunog talaga. Let's go. Pakitin natin yung apat na tornilyo. Pakita natin sa inyo na sunog talaga ang kanyang motor. Disposal po kasi mga gaitong pan. Ceiling pan na to. Disposal po yan guys. Kaya pakita ko sa inyo na sunog na talaga. Ayan guys. Ayan, sunog na. So picture natin kasi sila natin sa may-ari. So dito na lang yung vlog ko. So hindi natin nagawa. Meron siyang sunog. Sunog ang motor. Disposal kasi itong mga gaitong pan. So hanggang dito na lang. Maraming salamat sa inyong panonood. Subscribe. Let's go!